guys, papasok na tayo. Nagputi na Jima. Dito na po kami sa loob. Mamatay para sa kanya, sa inyo, anak nyo, magulang nyo. Paano hindi kilala? Tatanungin ko kayo, are you willing to die for the person next to you? O sige, para patas ang labanan. Tanungin nyo ko, ikaw father, hindi nyo naman ako kilala. Are you willing to die for me? Ang sagot ko, palagay nyo, siyempre hindi. Ako, tayo kung Ama, pasan? Guys, tapos na po. Kabel konto jay. Yan po guys, pauwi na po kami. Yan ko na lang pero sa 100 ma. Ito ma'am, souvenir. Two 2,000 years later.
Bangutan naman. Oh, ito po si Jaguar. Hi. Oh, tingin naman sa camera. Hi. Ako si Jaguar. Oh. Hi. Nakain na yung ano. Magaling mo, balit din lang po. Dami sa pangalan dyan, di. Nagamit pangalan ni Jay nga, Lumisa Ada, Jay. Pangalan. Nangantay mo di Jay, di? Balit di pakbol, kanadun mo ako. Balit di. Nagbalbalon ka lang kami. Ito nga na, mas nito ka namigis ka ba? Ganda. Kapal. Sausawan natin sa galungo. Kamatis, kangkong, bagoong. Hindi ko dapat kahit sa mga naman. Guys, papait. Doon pagpalaya. Awan. Basta nakaabot kami pa yun. Entrance natin sa mo. Ano ba rin? Nag-direct na vaccination. Sakati ka ba mo? Ay, hindi tama. Buti manok, hindi yung buti manok. Sige ma. Kaya naman ito. Ano ba ito? Buti manok. Manok yan! Yung prito. Adobong puwet ng manok. Ang sarap. Talbos ng papait. Masarap. Talbos ng papait. Sausaw sa kamatis at bagoong may sili. Yan, sarap. Pit ng manok ko kayo man. Ito. Wait ng manok. Champion ito. Wait ng manok.
ha. Kapag nilin ko. Guys, ito na po yung ginawa kong kangkong. Lagay natin sa kamatis at bagoong na may sili. Kain tayo guys ng merienda sopas. Time. Kengkong. Sige na kayang yaman na ano dyan. Ilagay mo na lang yan sa video. Guys, sarap! Sarap ng merinda, guys. Sorry guys, kain po tayo. Hey guys, sopas. Gusto niya. Stop guys. Kita na ni Pisin niya. Guys, kung manonood kayo, magsasubscribe na kayo.